accounts were first brought up, dala-dala nga niya yung mga folder na may mga ID at may mga bank documents. Your Honor, sumunod po ako sa kanila. That is true. Yung documents po, hindi ko na po kasi tinignan kasi I was invited lang po to eat. Okay, pero ang alam ko kasi, kung di ako nagkakamali, nandun na sila, tapos pumasok si Maya. Sir, ako po sumunod. Sumunod ka lang. Yung iba po. Si Ms. Torres was there? Sir, Your Honor, I met Sir Kim at yun sa labas ng Japanese restaurant, hindi po sa harapan. Okay. So, but binigay niya, if I'm not mistaken, binigay niya yung mga dokumento. It's inside the envelope, yes, Your Honor. Okay, I just want to know, Ms. Torres, if you can come to the mic. You were present in this lunch ba to? Dinner, Ms. Digito? Dinner po. Dinner. You were present in this dinner, di ba, Ms. Torres? Please repeat. Yes, Your Honor. Oo. Late pumasok si Ms. Digito kasi kausap niya si Mr. Wong. Tama? Yes, Your Honor. Pagpasok ba niya, may dala siyang envelope ng mga dokumento? Sir, hindi ko na po maalala, pero parang may dala siyang envelope. Okay. At hindi mo nakita yung mga taong, I'm sure nakita mo rin yung files because you're the assistant of Ms. Digito, di ba? Yes, Your Honor. Okay. Hindi mo nakita yung mga taong yun? Physically? No. No. But you're attesting to the fact that the meeting took place. Meron bang ibang makapag-testify na nakita nila yung 5 tao, Ms. Digito? Sa pagkakaalam mo, sa lahat ng mga kaibigan mong nandun, meron ba? Wala po, Your Honor. Wala. Because Mr. Wong is sticking to his story na 3 lang kayo. That's right, Mr. Wong, no? Opo, Your Honor. Pumasok ba si Mr. Wong dun sa dinner? Sumama ba siya sa dinner? No, Your Honor. Sumama ka ba sa dinner, Mr. Wong? Hindi po ako umakyat sa taas. Kilala mo rin ba yung mga staff ni Ms. Digito? Hindi ko po kilala. Pero kasi po doon sa office ko, pagpasok mo, may bench po. Nandiyan po sila. Okay. So nakita kayo? Nakita ko kasi hindi ko pinapasok. And do you kasi kilala? You came dyan, no? Mr. Yui. Mr. Torres, nakita niyo si Mr. Wong. Nabuhay ka din. So you're saying hindi kayo nakita? Hindi kayo nakikita sa labas? Hindi. She's nodding no. So you're saying, Mr. Wong, nakita kayo ng mga staff? Nakita ka ng mga staff ni Ms. Digito? May mga tao siya kasama. Sila ba yan? Si Ms. Torres ba yun? Hindi ko na masyadong matanda. Si Mr. Yui ko ba yun? Hindi po masyadong matanda. Hindi ba matanda? Kasi, pag hindi ko kausap, wala nga po yun, hindi ko pinapasok. Mr. Wong, may secretary ka ba sa office mo? Wala po akong secretary, pero meron po akong concierge sa labas ng office ko. Okay. Meron bang, if I can ask Maidas, Attorney Nepomuceno, meron ba kayong CCTV of that day? This is May to, no? May 2015? May 15. May 15, 2015. Oh, yes, May 15. You have to check that, Your Honor. Oh, because this is very crucial, because there is a direct conflict. Again, ito po yung mga inconsistencies natin. There's a direct conflict in the testimonies. According to Mr. Wong, 3 lang silang magkasama. According to Ms. Digito, actually 8 kayo, no? Because may 5. Tsaka ikaw, si Mr. Wong, tsaka or 7 kayo. Ilan kayo, Ms. Digito, dun sa meeting? Sir, I can't remember. I said more than 5, but less than 10. Okay. So, can we check with Maidas if there is a... Yes, Your Honor. We will check our CCTV recording. Thank you. Mr. Wong, may iba bang pwedeng magsabi na hindi na walang kasama si Ms. Digito or walang kasama si Mr. Gao? May iba ba? You can search, pwede ba siya mag-testify na? Kinakausap po namin para gawin ng affidavit po. Nag-iisip pa ko sila kasi masyadong matagal na po. So, naghahanap din ako doon sa CCTV kung paano makita po. Okay. Pero sa office niyo po, walang ibang tao doon? Hindi, office ko ako lang po mag-isa. Pero pagpasok, bago pumasok sa office, may 3 concierge tao. Bago pumasok, dadaan muna sa kanila. Bago pumasok sa office ko. Okay. Mr. Chairman, I guess we'll need to check that and please submit that to the committee, Mr. Pomoceno, once you have the footage. Thank you. Yes, Your Honor. Yes, just a few administrative matters.
Senator Aquino, I would like to confirm you want Mr. Peñalosa present in the next hearing. Yes, so ordered, COMSEC. Mr. Bautista, you already have the address? Sir, it's being handed over now. Okay. Can, okay. Mr. Bat, yes, I see you want to say something. May I seek a clarification from the chairman? Your Honor, on March 31, Mr. Kim Wong, through his lawyer, Attorney Inocencio Ferrer, delivered to our office cold cash in the amount of $4,630,000 US dollars. The AMLAC, represented by myself and by Insurance Commissioner Emmanuel Dook, acknowledged receipt of the money together with the ambassador, the Honorable John Gomez. Then last Friday, Your Honor, I was informed by the Honorable Ambassador that the Bangladesh Bank governor would want the money remitted back to Bangladesh immediately. And yesterday, Mr. Kim Wong, through his lawyer, Attorney Ferrer, again delivered to our office the amount of 38,280,000 Philippine pesos. We acknowledge receipt of the money with the Honorable Ambassador. Taking note of the wish of the Bangladesh Bank governor to have the money remitted immediately to the Bangladesh, we asked the lawyer of Mr. Kim Wong if they have no objection to the turnover of the money to Bangladesh Bank. We asked that question, Your Honor, because in the documents accompanying the delivery of the money, it was indicated that the money is being delivered to the AMLAC for safekeeping. So we wanted it to be, we wanted clarification on whether that would indicate conformity to the. Okay, I see what you mean, because the letter of the lawyer, Mr. Kim Wong, just said for safekeeping, Yes, Your Honor. not for turnover Yes, to the Your Honor. Bangladesh government. Mr. Kim Wong, do you agree? Do you have any objections? Sir, pwede pa ako, lawyer ko lang po, hindi ko po alam mga ganun. Hindi, pero sa'yo, sang-ayon ka ba na yung sinurrender mong pera, ibalik na sa Bangladesh government? So, pwede po, lawyer ko, hindi ko po talaga alam kung paano po. Technical. Sang-ayon ka ba? Sang-ayon. Sa akin ho, pero okay, pero ko po, kasi may Okay. Papasagot ko yung lawyer mo. Pero sa'yo, okay po ako. okay ka. Pwede ibigay. Oh. Can we hear from your counsel since your client is insisting? Sorry sa Bangladesh. Pero totoo Bangladesh government sa atin, sa mga sinto na puri-puri nila yan. Good afternoon, Mr. Chairman. I am Yes. Attorney Inocencio P. Ferrer Jr. Okay. I'm one of the legal counsels of Mr. Kim Wong. Okay. Your Honor, we prepared a letter surrendering the abandoned funds to the AMLA pursuant to the request of the Honorable Committee, the members of the committee, that these funds should be surrendered to the AMLA for safekeeping. Why, Your Honor? Because number one, the law creating AMLA provides a process. The AMLA could not just automatically give the funds to a claimant without going through the process. I think the law provides the filing of a forfeiture proceeding because nobody knows who owns the fund. Secondly, again, we'd like to give due respect to the Honorable Senate Blue Ribbon Committee because it is your committee that requested us to turn over. And since this is really a government to government procedure, we're just a private party. We leave it up to the government through the Senate Blue Ribbon Committee, which really started
the investigation to guide. We were guided by the Senate Blue Ribbon Committee, so we would like the Senate Blue Ribbon Committee also to guide AMLA what to do with the money. But right now, we just follow the law. Mr. Chairman, did we, just a clarification, did we request Mr. Kim Wong to surrender money for safekeeping purposes sa AMLA? I don't recall. No, but at any rate, Senator, it's already there. It's already there. No. The statement of the attorney is that we requested, and I don't recall of any request from the Blue. I am a member of the Blue Ribbon Committee. I don't know of signing or we voting, requesting Mr. Kim Wong. Ang pagkaintindi ko, sabi ni Mr. Wong, merong pera sa akin at gusto ko i-turn over yan, ibalik. I-turn over yan sa AMLA. Yun ang pagkalam ko. Well, at any rate, the records will bear us out. The records should bear us out there. But at any rate, we do understand what you just said, Attorney Ferrer. There is a process, and we let AMLA handle the process. But we'd also like to hear if Mr. Kim Wong, the person who handed over the funds, the possessor of the funds, let's call him possessor of the funds, has no objection. Notwithstanding the fact that if AMLA finds it fit that they should go through the legal process, then they shall do so. But I think what they really just want is a categorical consent. Your Honor, on this matter, the legal counsel of Kim Wong will give him the advice. It's a very technical legal matter, and as legal counsels will be the ones who are giving him advice on this matter, Your Honor. Therefore, what's the response? Would you be able to counsel your client as to response? I think that Senator Enrile? while we want to help Bangladesh on this matter, because we expect them to help us in the same boat, the point of our laws, to observe their laws. And I don't think a committee of the Senate or even the Senate can compel any citizen of this country to surrender anything to anybody until the courts of this republic will say so. Mr. Chair, yes, Senator Enrile, but we are not compelling. We did not compel Mr. Kim Wong. All we're asking is the request of AMLA that they just want to get the consent of Mr. Kim Wong. The comments of Attorney Ferrer as to a legal process, as I said, are well taken. Mr. Chairman, the tendency, if you were in the place of a citizen, the tendency of the request of the committee is in effect a compulsion. Mr. Chairman, Senator, yung pagbalik niyo po ng pera, voluntarily po ba yun? Or dahil kinumpel ka ng mga senador o kinumpel ka ng AMLC? O voluntary po sa inyo yun? Voluntary po. Just to clarify, Mr. Chairman. yes, okay. Okay then. So as not to dilly-dally on this issue, we just would like to make it clear that we are not compelling the Mr. Kim Wong to answer in any way yes or no. It's just that there is a question by AMLA, Mr. Chairman, whether they have the consent of Mr. Kim Wong. Now, if you don't want to answer that, that's your prerogative. But I'd like to repeat that this is in no way should be construed as to be compelling you to answer in one way or another. Am I clear? Not lawyering for anybody here. But I was present when the committee asked Mr. Kim Wong whether he would surrender the amount in his possession.
And I appeal to the records to find out whether that statement is correct. Okay. On another point, Mr. Chairman, I would like to ask AMLC if sa proseso po ba ninyo hindi pwedeng ibalik sa Bangladesh? Why are you asking for the consent of Mr. Wong? In your own process, it's already been turned over to you. Kasi I think Senator Enriquez's concern is we're not following the process. No? So I want to ask, ano po ba yung proseso ng AMLC pag may binabalik na pera na galing sa illegal na bagay? Your Honor, in this case, we were asking for the conformity of Mr. Kim Wong because of, in the document accompanying the delivery of the money, it was stated that they are delivering the money to the AMLAC for safekeeping. But then here is the Bangladesh government, which is requesting for the immediate remittance of the money back to Bangladesh. So we would want to know if we can already bring the money to the Bangladesh officials so they can process the transfer of money to their country. Okay, Executive Director, I'm guessing this is because you haven't filed a case yet. So as long as you haven't filed a case yet, any transfer between private parties. Tama po? Yes, Your Honor, because it is our understanding that Mr. Kuno voluntarily surrendered the money to the Bangladesh government. No, in fact, I would tend to agree with you that it's best with Bangladesh. No? But I think the lawyers of Mr. Wong are asking for some time to advise their client properly, which we're giving the lawyers. But my question is, it becomes a private process because wala pang kasong nakafile. Tama? Yes, Your Honor. Okay, Your Honor, once you file the case and they do not contest the transfer of the money, then that money can be transferred. Because if they don't contest it, then it's up to the courts already to make the decision. That's correct, Your Honor. However, if Mr. Kim is willing to turn it over now, then we need to go through the legal process of filing a petition for civil forfeiture. We can dispense with a petition for civil forfeiture. If Mr. Kim would manifest his willingness to turn over the money to the Bangladesh government at this moment, Your Honor. Yes. I think the lawyers have asked for time to advise their client properly, and we will give them that due. No? But I think your request is also very clear to Mr. Wong. If this is returned in good faith, then we can return it. But I think attorney or ED, filing the civil forfeiture case will really move things along. Because then we will see who will contest and who will not contest. Pag hindi nila i-contest, ibig sabihin, talagang binibigay na nila yan sa Bangladesh. But if other parties are going to contest that, then ibig sabihin nun, they claim that money as theirs. So I would say, maybe the ball is in AMLC's court. Nasa atin na po yan on the government side to file the cases as soon as possible para malaman na natin kung sino yung magko-contest talaga at hindi magko-contest ng pera. Thank you, Mr. Chairman. This is addressed to Attorney Abad and to Mr. Doo or the AMLA. I just got this document from the ambassador just now, and it says that there is this is to acknowledge receipt of 38 million pesos. Representing abandoned funds under the name of Gao Chukwa. And then it's signed Attorney Julia Bakay Abad, Attorney Emmanuel Doo, and His Excellency, the Ambassador, signed it. So what is the meaning of this? Does this mean that it's already, because it says receipt of funds. What does this mean then? Does this mean this is Returned to Bangladesh government. since you're the ones who drafted this document, I suppose, I presume. Did you draft this document? We prepared the document, Your Honor. Okay, so since you prepared it, what do you mean by this document? So it's just an acknowledgement of receipt of the funds, and
You would notice in the second paragraph, Your Honor, it's stated there that this token of utmost sincerity and effort to cooperate, retrieve, and transmit for turnover to the Bangladesh Bank the abandoned funds should that be interpreted or construed, etc., etc. So there's a phrase there for turnover to the Bangladesh Bank. So it What is do you mean our, by et cetera, et cetera? I just did. Turn over to the Bangladesh Bank, the abandoned funds should not be interpreted or construed directly or indirectly as an admission of what's EHLCL? Eastern Hawaiian Leisure Company, Your Honor. Okay, or Kam Singwong of any guilt. Okay, that's fine, no? No. Or complicity. So what does this mean then? This receipt. It's just a receipt. Yes, That's it. it's an acknowledgement of receipt, Your Honor. So it cannot be construed as a turnover of funds to the Bangladesh government. Although effectively, Your Honor, the Bangladesh government, through the Honorable Ambassador, has, Signed? since he signed the Yes. acknowledgement receipt, effectively the money is being turned over to the Bangladesh government, Your Honor. He acknowledged see. receipt also. So you're saying it has been turned over, although the possession is still with you? It is still, yes, Your Honor. Physical possession is still with Physical you? possession is still with us. Mr. Chairman, Mr. Senator Minority Floor Leader? Mr. Chairman, we recognize that Bangladesh is the claimant of this money. There's no question about it. But the point is that this money is within the jurisdiction of the Philippines, subject to its laws. And we must follow the laws of the country. We'll have to go through the process embodied in the laws so that the government can turn over this money to the government of Bangladesh. We cannot perform the function of a judge here. We are legislators. Yes. All right, All right. that is well taken. At any rate, we leave it up to AMLA. You've heard all the discussions on this point, and we leave it up to AMLA to make the necessary proper legal steps. Yes, Your Honor. Okay. May I be excused, Mr. Chairman, may I be excused. I have no question, Mr. Chairman. You know, we have been discussing this whole thing here, and I was observing the witnesses that we had this morning about their demeanor and their body language in testifying here to determine because all of these things will be based on credibility of witnesses. Nobody will accept anything except an evaluation by a judge, whoever that be, to determine who is telling the truth. And that is what I was doing this morning. Common sense will tell me that somebody is lying here. So I will not identify that. But in due time, when we discuss the committee report, I'll tell you who that person is. Thank you. Thank you for that statement, Senator Enrile. Okay, then, since there are no more questions from anyone, the hearing is for next Tuesday. What April is that? April 12th. April 12th at 10:30 in the morning. Thank you, everyone. ABC
Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang Radyo Agila DCEC ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Philippine Standard Time, 30 minuto na makalipas ang ika-3 ng hapon. Narito na ang tunay na agubig sa mga palpak na gawain ng bayan. Piskante ng bayan. Nakabantay araw-araw, lumalaban, nagkikipagsabayan, walang inuurungan. Piskante ng bayan. Kasama ang batikang komentarista na si Leo Pilar. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 4:30 hanggang alas 5:30 ng hapon. Piskante ng bayan. Dito lamang sa Radyo Agila. Walang pakisama yung ano na yan. Ore! Discuss tayo dito. Ano sila to? Discuss daw po. Okay? Ay, daming pera niyan, ha? Ang daming pantex niya kung sakasakali man. Ang daming sasaya niya pag ang daming cellphone niya. Gaano karaming pera yan? Kasi ang pagkakasabi yan, Bistag, 1 billion US dollars. Magkano yan? Magkano 1 billion. Yung pera na itatransfer dito unti-unti, 1 billion daw yan. 1 billion yan. Oo. Nakailan na ba? US dollars yan. 81 lang. 81 lang. 81 million US dollars. 1 billion dapat yan. Oh, 1 billion dapat yan, Bistag. So, ano pa pala? Nabulilyaso pala. Nabulilyaso. Ay, alam mo, marami nag-iisip dito sa problema yan. Sabi nga ng ilan dyan, siguro yung mga hackers nakikinig din naman. At yung mga sindikato ng mga tinatawag na conspiracy, may mga nakikinig din dyan. May nakikinig dyan. Alam mo yung binito yung kaya pa talagang gawin ng mga hackers yan. Malabo. Mas kayang gawin ito ng tinatawag na conspiracy. Ay, conspiracy sa akin. Kasi talaga mas matindi yan. Planado yan eh. May mga kasabwat yan eh. From this point of origin to point of destination. So dun sa pinagmulan yan, hindi maaaring hindi mag-isip na may tao sa loob. May connect sa ganito. May connect yan. Wala dun sa point mismong panimula. Sa Bangladesh government. Hanggang sa ito'y gumagalaw na. Balik sa US. Hanggang makarating sa Pilipinas. May mga connect. Oo naman. Malabo naman yan. Wala. Pag decode niyan, Bistag, mahirap yan. Mahirap mag-decode. Lalo-lalo na. Ngayon na talagang alam nila na maraming mga hackers yan. Talagang ang control nandyan. Kaya hindi basta-basta ako, hindi ko naniniwala din. At yung mga bangko, alam naman ng mga bangko, pag may pumasok na ganun kalaking pera kagad, matik yan kasi upgraded na sila yung system nila, mga bago na. Mga bago na. Meron bang iba rito na ang mga bangko antiquated pa rin ang gamit? Hindi sumasabay. Malamang, mayroon. Kasi kung upgraded na yan, medyo may hirapan Bistag. Kaso lang balita na namin, yung isa sa mga involved na bangko dyan, hindi nag-upgrade ng sistema. Pero malalim na ho yan na usapin. Pero sa alam ng lahat, basta hinak lang yan. Sabihin natin, sa isang ordinaryong bayan, kagaya natin, sasabihin hinak lang yan Hinak. Hacker ang tumirada yan. Sa mga hacker, sa mga nakakaintindi nito, siguro mag-iisip sila. Sino sa atin ang may kakayanan kaya? Sino kaya sa atin? Mas higit pa sa atin. May kasabwat yan, Bistag. Imposible, walang kasabwat yan. Simula doon sa Bangladeshi government hanggang doon sa Estados Unidos, di ba? Hanggang makarating sa Pilipinas. Diyan ako naniniwala na mayroong mga kasabwat yan. Kaya kung uugatin yan ng FBI ngayon ang nag-iimbestiga. Namin naman ni Kimong. FBI? Na ang kanyang mga abogado ay nag-iipagay na sa Federal Bureau of Investigation. Dapat sana FBI may pakialam din dito. Kung hindi lang pinakawalan at pinagal makawala, yung dalawa. Na mga player din na nakita naman pala sa
hawak na nila eh. Oo, hawak na nila, ba't nakawala pa? Kung wala man silang kamay dito, bakit hindi na lang sila nakipag-coordinate? Humingi ng tulong sa pulisya, humingi ng tulong sa NBI, humingi ng tulong sa AMLA para sa ikadarik ito dalawa, para sila mahon. Pero yung binitiw mong salita kanina ni Manong Bistag, sabi niya eh. Kasi Manong. Oo, sabi ni Manong eh. Later on, I will tell you who is lying. Dito, sasabihin niyo sino mga nagsisinungaling. Tell me who your friends are, and I'm gonna tell you who you are. Sino kayo nagsisinungaling doon sa mga ang tawag niyan Bistag, yung primary characters. Sila ba mga, ano ba, ito mga lumutang nagsalita, mga state witness na ba yan? Ano bang classification nila? Sila ba yung mga persons of interest lang? Witness, hindi. Ano lang, sila yung mga resource persons lang na inimbitahan ng Senate Blue Ribbon In aid of legislation. In aid of legislation. Kita, si Manong nga, hindi ba, dati, kasama naman yung mga kasino, mga pasogala. Nung binubuo pa yung batas na yan. Sino bang tumutol dyan? Sino bang tumutol dyan? Para hindi maisama sa kapangyarihan, sa ilalim ng kapangyarihan ng AMLA. At baka libre yung mga kasino, yung mga pasogala na hindi kayo mabuksan yung libro ninyo. Di ba? Sino tumutol? Di ba mga senador din? Sino mga tumutol dyan? Alam ni Manong yan. Alam ni Manong yan. Sino mga tumutol dyan? Kasi sabay kami, pinatanggal nila eh. Di ba? Huwag nga sa mga kasino riyan. Dapat nakasama ang kasino dyan. Ito ngayon, nangyari na. Daring nung pa, nasisilip na ni Manong. Kasi ang isa sa mga dahilan kung bakit, dinadahilan na justification ng casino Bistag. Sasabihin, basta nang galing sa bangko, naniniwala kami malinis na yan. Ganun naman talaga kaganda na jail perception eh. Pag sinabi, galing yan sa bangko eh. Malinis na yan. Hindi naman nagdala rito, taong duguan, nagkatama ng bangko. Hindi naman yan, basta umusbo lang dito eh. Galing sa bangko yan. Alam naman natin, pag galing sa bangko, yan po ay subject yan o under yan sa sinasabing monitoring ng AMLA. Pagka galing na yan sa bangko, tapos pumasok sa casino, sasabihin ngayon ng casino operator, galing sa bangko yan, di malinis yan. Hindi naman kasama yung casino kasi sa ano eh. Sa paglilinis. Alam mo yun, paano kung talagang napunta nga sa mga casino yan, ginamit na yan. Naging malinis na yan, nilabahan na yan. May parte ng kitang gobyerno dyan. Pwede mo bang sabihin, teka muna ha, yung ibibigay namin sa gobyerno, hindi kasama itulo sa ano ha, pero pinag-uusapan ngayon ha. Di ba yun? Hindi po pwede. Kasi malaking kita dyan ng gobyerno, katunayan eh. Sino ba ang governing body? Sino ba governing body? Di ba may mga pagkor yan? Sino ba pagkor? Mga mababatas may mga perks daw dyan. Marami. Di ba, hindi lang baka mababatas. Pati ba media? Pagka kumain ka dyan, basta malakas-lakas ang kapit mo di ba? Sa malakas ang araw, dito ka na naman nanghalian. Dito. May coupon dito for breakfast. May coupon dito for tanghalian. Ganun. Maraming nakikinabang dyan kasi talagang maraming pera na umiikot dyan, Bistag. Maraming pera dyan. Maraming pera. Mataki ba yung pinag-uusapan? Ito, sinusuli ni Kim Wong 400 million o mahigit pa. Pesos ha? 400 million. Meron maliwanag yan. Cold cash ho yan. Cold cash yan. Meron nakabitin o nasa ganito, naka-freeze 17 million US dollars. Pinag-uusapan, daang milyong piso. Ngayon, sino-sino ba talaga posibleng masangkot pa rito? Ito lang ba yung mga key players dito sa mga pinatawag at nagsasalita na nakikita natin ito? Sila lang ba talaga yan? O meron pa posibleng ibang nasa likod na sila may ang kamay, sila may kamay at sila ang kumukumpas kung ano gagawin ng mga nasa kamay? Ako, katulad yung Bistag, di ba, susuli sa Bangladesh, sa Bangladesh government. Susuli yung mga pera, yung mga natukoy na salapi ng pamahalaan. Pero sabi ni Manong, kinakailangan may proseso. Di ba? May proseso. Tama rin naman yan eh. Kasi kung walang proseso yan, basta sulit lang tayo ng sulit, ay hindi ho maganda yan. Magiging pwedeng maging excuse yan na hindi na panagutin yung mga may kasalanan dyan. Pero pag idadaan yan sa tamang proseso,
G to G, ano ho, government to government, maaaring matukoy kung sino yung mga nasa likod nito. Natural, may mga paper trails naman yan. Oh! Hindi maiwasang wala yan. O Pwede. kaya nga lamang, hindi maglalakas ang loob ng mga ito kung talagang hindi ganun ka-impluensya at kalalaking tao kung sino man talaga nagpapagalaw nito. Yung mga nandiyan na nagsasalita, Bistag, kumbaga sa yung mga phone lang yan eh. Oo. Mga phone lang yan. Kumbaga sa chess, sila lang yung mga nakaupo, sila yung nasa harapan. Mayroon mga nasa likod yan na ang bibigat, ang lalaking tao. Hindi lang dito sa Pilipinas, sa international community, na maaaring sabihin natin, ito yung mga kumukumpas. At hindi lang yan ako naniniwala, Bistag, na hindi lang yan itong nangyayari sa Bangladesh lang. Maaari pa sa ibang mga bansa. Maaari pa sa mga ibang mga bansa. Kaya nga nagkaroon ng ng mga batas may kaugnayan sa paglalaba ng salapi, paglilinis ng salapi. Binigyan nila ng control yan. Bakit? Bakit? Dahilan sa yung pera na yan, na ilulusot to, yung mga pera na galing sa masama na ilulusot, na itatransfer from company to company, from tao sa tao, di ba? O from corporation to corporation, o kaya from bansa sa kabilang bansa. Na itatransfer nila yan. Ngayon, anong ginawa ng kasi nagsimula rin naman yan sa Estados Unidos. Ang ginawa ho ng mga mambabatas doon sa kanila, yan, nabuo yung anti-money laundering. Kung pagkasano yung kinakailangan tukoy, lalo-lalo na mayroong ceiling yan. Tukoy kung saan galing yung pera at kinakailangan malinis ang pinanggalingan. Hindi nilinis, kaya nga nilaunder, nilinis po yung pera. Kaya nga nagkaroon ho ng ganyang mga batas eh. Bakit? Sapagkat ginagawa na yan in the past. Ito ngayon, nakakalusot pa rin dahil sa mga magaling na mga tao, mga individual. Kaya naniniwala po ang inyong lingkod. Naniniwala rin po siguro kayo, yung mga nakikinig sa atin, na yun hong mga nasa likod dito, mabibigat na tao. Sapagkat hindi po kami naniniwala, kahit naman siguro mga hackers, hindi basta-basta mahahack ko yan. Hindi yan ganun kasimple na nahahack ng isang hacker na kahit gaano katagal. Decoding yan. I-decode mo yung napakatinding control na inilagay ho dyan. Sapagkat, kagaya ng sinabi natin, billions of pesos daw yan, billions of dollars daw yan na tina-transfer from point of origin to point of destination. At ang pinakasantusay na ang destinasyon dito sa Pilipinas. Kung dito lahat mapupunta yung 1 billion, inabuking. 81 million US dollars pa lamang nabuking na. Tapos ang maganda nito, hindi naman kinukonsente ng ating pamahalaan, lalo-lalo na ng ating mga mambabatas. Kita nyo naman, pinupuri ho ng Bangladesh government ang Senado, sapagkat ang Senate po ay talagang pinipilit nila na may soli ho yung pera. Ang concern lang naman ni Manong, kinakailangan ho idaan sa proseso. Hindi ho basta natukoy na natin, bibigay na lamang po, idaan sa proseso. Sapagkat mahalaga rin po yan kasi maraming involved dito na tao At paano mo mahabol kung sino yung nasa likod dito, kung basta na lamang susulit. At may sulit naman Parang isang simpleng pagnanakaw yan. Madalas ganito nangyayari, di ba? Pagka mayroon hong ninanakawan, na snatch, halimbawa, kahit na nakita ang namukhaan, pag naisuli na, nagiging laylo na. Sasabihin na, di ba, sige, naisuli naman sa akin, hindi na ako maghahabla. Kaya nakakalaya yung mga magnanakaw. Ito hindi, kinakailangan dito matukoy kung sino. At kung kaya nga tukuyin, papapanagutin. Ito yung kainaman kung bakit idadaan natin sa tamang proseso kasi may mga umiiral na batas. Tama yung kay Manong Ako naniniwala ako na si Manong nasa tamang wisyo. Hindi ho basta barabara na. Sige, pag nakuha, suli ko. Di ba? Kaya kinakailangan idaan natin sa mga umiiral na batas. Para na mayroong batas sa Pilipinas kung hindi rin naman susundin natin. Saglit lamang ho mga masungit ang mitang kasubaybay, magbabalik po ang Tropang Bistag
pagkatapos lamang ng ilan sa mga mahalagang palad. Years of excellence in broadcast communication. EBC, Ito Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Argument. DCBC 1062 sa Megaman WIN 1080 sa Border CEL 1260 sa Southern Taga EXED 1224 sa Southern Mindanao. Ito ang Radyo Argument. Isang Pinoy, buong bansa. Philippine Standard Time, 15 minuto na lamang bago sumapit ang ika-4 ng hapon. Pinakamalalaking balita sa nakalipas na linggo. Tatalakayin, hihimay-himayin mula mismo sa taong nasa likod ng issue. It is our guest who's talking dito sa Radyo Agila tuwing Sabado, alas 9 ng umaga. Guess who's talking? Labing-4 na minuto na lamang bago sumapit ang ika-4 ng hapon. May paglilingkod bayan muna tayo. Ang EBC Summer Workshop sa taong ito ay mayroon hong mga kursong ino-offer po kagaya ho ng basic theater acting. 10 session po yan. Radio disc jockeying. 5 sessions po yan. Directing for television, 7 sessions. At script writing, 7 session din po yan. TV acting, 6 na sesyon. At TV hosting 5 ho. At doon ho sa ating mga kababayan na nagnanaisong magtanong, ang contact number ay 784-7450 o di kaya sa cellphone numbers 0936-421-1747, 0927-958-0777. O pwede ho yung mga high school, o pwede ho yung mga nasa college level, pwede ho non-professionals. Basic theater acting accepts enrollees that are 7 years old and above. Yan po yung EBC Summer Workshop sa taong ito 2016. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano, huwag kang mahihiya, kung ang ilong mo ay Panginoon. Ay, sa mga ito ng ating palatuntunan na Aldan Dudong Bisaya. Pare, nabati ko lang magandang hapon. Ang mga nakikinig natin sa pulisan. Diyan sa Mandaluyong. Sa pangungunan ni Colonel Joaquin Alba. Long time no here. Matagal na rin. Ilang taon na rin. Ng full Colonel, panahon na nasa Malacanang siya. Yun. Ngayon siya nang chief of police ng Mandaluyong. Siya nang chief of police ng Mandaluyong ngayon. Galing din siya ng NCRPO. Nakaka-3 months pa lang pala dito sa Mandaluyong. Si Colonel Joaquin Alba. Sabi ko, parang meron ka na bang apo? Ako, italo kita, meron ako isa. Ako, matatanda na tayo. Matagal na rin, Di ba naging kababayan center siya sa GCP? Diyan sa may Libertad nung araw. Ako siya punta pa ng Culture Center. Naalala ko na. Yun. At 2014 yata, o 15, nung siya nag-vulgar niya. Meron ka nakatanda, Bistag. Gano'n kayo ka bata. Bistag kagabi, may
Dinalaw yung ano eh, yung bahay namin sa gabi Bistag. Ay, balita ko nga, Oo. nasa ano ka, pinag-uusapan ka sa social media. Dinalaw ang bahay nito, kasi ang bahay ho nito, wala pang Las Piñas, nandun na tayo. Ang Las Piñas Heritage Guiding Association. Ano? Hindi ka tinatanong mo, sinasabi mo, matanda na ako, mas matanda ka pa. Hindi, yung bahay lang tinitira ko. Si Director Isagani Titan. Siya po ay... Bistag ba yan? Ilocano? Malamang Bistag. Pero may mga Bistag siyang kasama ron. Bali, 5 sila nagtungo sa bahay Bistag. 5? 5. Oo, 2 bahay. Ay, sinabi ko sa kanila. Alanganing oras naman. Wala. Dapat pinagbilihan mo. Alas 9 na ng gabi. Alas 9 na ng gabi. Hinagapunan mo pala. Natulog na ako eh. Bila ka naman eh. Alam mo naman yung darating sila. Ba't mo naman tinulugan? Hindi kasi usapan namin alas 7. Oo. 7 eh. Parang sinisip mo ba? Ba't mo tinulugan? Alam mo kung bakit Bistag? Yan yan. Gusto ko sanang ma-interview tong si Director Ditan. Bukas? Bakit hindi? Sige, bukas. Babae ba yan? Lalaki? Lalaki. Isagani. Anong purpose sila? Bakit iniisa-isa yung mga bahay? Marami dyan sa Las Piñas. Bahay lang bang hinahanap nila? O taong luma? Baka naman taong luma kaya ikaw pinunta. Alam mo, Bistag, pati mga churches. Mga simbahan. Oo. Apilya. Meron doon sa INC Chapel na luma na. Alam mo sila, ang galing nila eh. Kinukunan din nila ng ano eh. Parang may exhibit sila ron. Lahat ng mga bahay, ng mga luma, mga kapispa. Nakapispa yung mga... Sinauna talaga. Alam mo, documentation purposes siguro. Yes. Parang gano'n na. Ngayon, isa sa mga napili, yung... Nakita ka kasi bahay mo kapis, tapos yung patal mo, bell bottom pa. Sabi ko, bell bottom blues, ha? Tumawag sa akin. Magkakataon naman na yung telephone number nakuha nila, no? Kung ano man paparaan, basta nakuha nila. Nung makuha, tumawag sa akin. Nakahak pala yun ang Sabi ko, hindi na ako masyado dyan na kasi nauwi kasi meron din. Nakabili ka na kasi ng nakaparte ka na rin sa Bangladesh. Meron din kasi. Sa Bangladesh yun, Bistag, hindi ako diyan titira sa Cavite. Diyan ako sa Forbes Park. Ambisyoso. Gusto mo talaga mahuli, ha? Alam. Meron tayong maliit na kubo sa Cavite. Kaya doon ako naninirahan na. Pero diyan pa rin ako umuwi minsan sa Las Piñas. Apat na beses na silang nag-attempt, Bistag. 4 sila ng beses nag-attempt. Hindi nila ako matagpuan. Hindi ka matagpuan? Nalaman nila yung telephone number, tinawagan ako. Sabi ko, bakit ka naman matatagpuan? Sa bahay pa lang nung nakita gano'n na siya kaluma, yung tao inaasahan nila itsura, erbitahan nyo. Sabi, ang tanong gaano nakatagal? Tanong sa akin gaano nakatagal itong bahay nyo sa pagkakaalam mo? Sabi ko, basta kami, may 30 taon na ako rito. Wala pang komilik, nandun na kayo eh. 30 taon na ako rito. Sabi ko, ako pa lang yun. Teka ko yung mga kapatid pa ng mga kapatid pa niya, dahil nauna yung mga kapatid ni Commander. Tumira pa yun doon. Iba pang bilang no? Oo, ibang bilang noon. Sabi ko, basta diyan na pinanganak yung anak ko. 26 years old na yung anak ko. Kaya, mahigit 30 taon na kami. Matagal na nga talaga yan. Saka, Bistag, alam mo, yung lumang mga bahay doon, dyan sa Las Piñas, kapis yung mga bintana. Yung kahoy na ginamit. Pag ako nagpapako ron, Bistag, babalutod yung pako. Kung anong klase kahoy. Hindi made in China namin yung pako. Hindi, yung kahoy hindi made in China. Kasi ang titigas ng mga kahoy ron. Ibang klase kahoy. At saka, ang ina-appreciate nila, ako lang kasi exhibit naman daw nila, na-appreciate nila dahil hindi ko binago yung bahay sa ganung nililis na siya ka-antik. Oo, inilis lang tapos pina-preserve. Kaya
kinuna nila. Sabi Kung gano'ng katigas yung kahoy doon, walk out ang mga anay. wala ang anay doon. Walk out ang anay doon. Pero meron doon, Bistag, na medyo kinatakutan ko. Butakte. Butakte. Butakte, pumasok sa inyo. Kasi may mga punong kahoy doon, pumapasok yung butakte pala. Yung punong kahoy doon, mas sinta ng bahay. Matanda rin yung puno ron. Doon putol ko nga yun eh. Kasi nasa kalsada eh, pinuputol ko, hindi mamatay-matay. Ganun? Oo, yun dapat. Nakakasagabal na minsan sa mga dumadaan eh. Pero hindi mo talaga namamatay. Mayroon umuusbong na naman, nagkakaroon ng drugs, tapos yun, nabubuhay na naman siya. Tapos lumalago, pinuputol ko na naman ulit. Ganun. Sabi ko ba, ayaw din itong humiwalay, kumala sa akin ha. Di ba, Bistag? Siguro pagbigyan natin minsan. Anong dahilan bakit naglilipot sila? Naghahanap sila? Reward bang ibibigay doon sa pinakamatan ng bahay, pinakamatan ng tao? Sana meron. At saka isa pa, Bistag, nagkataong kahapon din. Nagpunta yung kalokalay ko. May lookalike ka nagpunta ron. Si Aldab. Nandun yata sila ng tanghali sa inyo. Tanghali sa amin, mismo sa barangay namin. Sakto ha? Sakto. Kaso lang. Hindi ka makapasok ng bahay mo. Sarado nga ang daan. Sarado kalye nyo? Sarado ang kalye. Ngayon, papasok ako, sabi, sinarang ako. Narang ka? Pero sabi niya, bawal mo dito dumaan. Bakit? Saan ka ba? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, kami yung nagbabantay. Bahay ko yan, yun. Yung luma na yan, bahay ko yan. Hindi mo ako papasukin. Sabi ko, yung van, kasi inarang doon sa pintuan. Yung banyo na makakapasok. Alam ng banyo eh. Yung banyo, kako, yung ng konti. Akala ko bang banyo na. Sabi ko, yung van, iarang yun, urong ng konti. Pero, siyempre, nakakasa na lahat eh. Kasi daming mga sasakyan Bistag na nakakasa. Sabi niya, Chef, pwede ba yung pintuan na lang kasi nakaharang yung pintuan ng van eh. Sa bandang likuran. Pwede yung likuran lang, doon na lang mo kayo. Doon ka na dumaan. Siya ngayon nakiusap sa akin. Kasi dati kasi ayaw niya akong papasukin. Ayaw papasukin, ha? Bahay ko yan. Kasi siguro sabi ito, hindi, luma na yung bahay na yan. Ang bata-bata pa nito. Gwapo-gwapo pa. yung bahaging yun na binitawan ni Alan Obrero. Wala akong kinalaman ng istasyon. Sa bagay lang ang maliwanag dito. Yung matatanda sa lipunan, hinahanap na ako ng ganun klaseng tanggapan. Hindi mo matandang bahay, di inaasahan, pati nakatira doon, kasabay nung kalendaryo yan. Maraming salamat po. Kay Director Gitan. Director Gitan, sir, maraming salamat po. Salamat po sa mga pangunawa nyo, sa mga senior citizen na dinadanood nyo. Alak may oras, magandang hapon muli kay Kemner Joaquin Alba, ang Chief of Police sa Mandaluyong. Okay, ganoon din binabati natin yung ating mga katropa dyan sa National Heritage Commission. Maraming salamat po sa inyo. At ganoon din binabati rin po natin yung ating mga kabarkada dyan sa Barkadahan, sa Ocampo, Las Piñas. Okay, magandang hapon sa inyo rin. Si Kapitan si Tangkad. Kapitan Asyaron. Si Kapitan Vic Asyaron. Yan ang hapon. Good afternoon. Yan ang hapon na kay Paring Marius. Saan na ba si Paring Marius? Doon sa, yun, yan ang dapat hanapin. Hanapin mo, wala nang bagyo. Dapat nandiyan ka na rin. Ay, kami pa rin po naman ang mga lingkod. Nagpapasalamat. Si Dodong alam po ito. Daghang kayong salamat sa inyo tanan. Maayong hapon, mga Bistag. At saka alam na mga estudyante from University of Baguio at PUP, mga pangalan ko yung Ariel at si Camille at si Derek sa technical side. Ano bang director natin sa technical side ngayon? Yung gwapong lalaking papapangalan. Ano naman ang yung lingkod, Hero Illustrator Brigado nag-iiwan. Ano mang bagay na magiging at tama, hindi mo ginawa. Itinuturing ang kasalanan laban sa iyo. Maraming po salamat. Magandang hapon, Tropang Bistag. Susunod na, Radyo Agila Balita alas 4, nationwide.